Minions, di Ishibi TV. Ini semua video channel kasi po mas video na video. Minions, dito kami sa may Highlands tayo ngayon. Makabit kami ng kurtina. Isa kami kasama ko si Boss Dong sa mga Minions. Tara na. Ito yung bahay na isa ng kurtina. Ang bahay na isa ng kurtina. Ayan. Dito na sa mga Minions. Oh. Ayan. Ayan Minions. Ayan. Sa view ng Highlands. Ayan mga Highlands. Ayan. Ayan. Kain-kain tayo dito. Malamig. Ayan. Ayan. Pasok natin yung loob ng dito. Ang kinaisip namin ng kurtina. Ito sa may Tagaytay Highlands. Ayan mga Highlands. Itong tayo ng kurtina. Ayan, paplansyahin ko naman yun. Ayan, yung pinain ko pa yung plansya. Tapos plansyahin ko na. Ayan, yan.